Hi guys, magandang umaga, RBKONSTRUCT po, no? At welcome po ang bawat isa. Ang ating topic ngayong araw ay ang exercise number 11, no? Tayo po ay dadako doon at tayo po magsimula na. Buksan po natin yung ating folder. Okay, so same scenario po, copy po natin ang exercise number 10, right click, copy, and then right click, paste. Then right click, i-rename po natin. Okay? So, number 11. And then hit natin yung isang enter and isa pa pong enter. Okay. So, ito po yung ating exercise ng nakaraan. At atin po itong i-delete, no? So, from right to left, Command E, type E, and enter. So, madidelete na po yung ating drawing. So, akin po itong i-minimize, no? Minimize. Close ko lang po ito. Then i-open ko rin po yung ating exercise. Okay? So, ito po yung ating exercise number 11, no? So, nakaraan, kung napansin nyo, wala pa po tayong mga ganitong figure. Ito po yung kauna-unahang meron po mga arc po, no? At saka circle. Okay? So, i-minimize ko din po ito. Yan. So, ito po yung una nating drawing na ikuguhit ngayong umaga. So, okay, tayo po yung magsimula na. So, ang diskarte po natin dito para po makagawa tayo ng ganito ay kung mapapansin nyo, isang straight line din dito, which is yung kanyang center ay hanggang dito. Ang distance niya ay 7 meters. Okay? So, gawa pa tayo, no? Polyline. Okay? Gagamit po tayo ng polyline or line. Wala pong problema, no? Polyline. Polyline lang po yung gagamitin ko. Tapos, specify the start point. Click here. Type po natin yung 7 meters. Okay? Okay, palakihin ko lang po to, no? Okay? And then, sabi niya, offset tayo ng 2 meters distance. Offset, type O, enter. Type 2, enter. Specify distance, okay? Pababa, okay? And now, okay, type C, circle, enter. At ang radius po niya ay 1.12. Okay? And dito rin po sa kabila, type repeat command, enter. Then 1.12, enter. So, nabuo na po natin yung sa loob. Then type C ulit, repeat command. And then, ang radius po niya ay 2. Okay? Sa kabila din, pwede rin po i-copy natin. But, piliin na lang po natin. Gumawa ng bago. Okay? Radius po ay 2. Okay. So, next command po natin ay trim. TR. Enter. I-select po natin yung circle. Yan. Isa pa pong enter. And then, select natin itong ating delete. Okay. Repeat command. Enter. Select din po natin itong dalawang line. Enter. And then, click. And click. Okay. That's it po, no? Okay. Ngayon, natin po itong i-properties. Select po natin ito, no? And i-join po natin. G. Enter. Okay, na-join na po, no? Properties. And then, global width na 0.05. Ganun pa rin po, no? Dito sa gitna ay okay na po yan, no? And then, next natin gagawin ay, okay, click natin to and then i-atin po siyang i-layer into wall. Okay? Ngayon ay gagawa po tayo ng dimension, no? DLI, command, DLI, enter. Okay. First dimension, and then second po, DRA, no? Radius. Select po natin to, and then enter, repeat command. Okay. Meron pa pula isa, no? Repeat command, enter, and then DLI. Dito po, no? Yan. And then,
select po natin yung dalawa lang, no? Ang radius, dimension radius, tsaka dimension DLI, no? And then right click, similar, para ma-select po lahat. Hindi na po tayo mag-select ng isa-isa, pa isa-isa, and then click dimension. Ngayon, paano natin ilalabas itong may cross po sa gitna, okay? Punta po tayo sa annotate, okay, dito po. And then, ito pong center mark, i-click lang po natin ito. Then, select po natin yung circle, and select po natin yung circle. Okay, sa mga lower version po, no, wala po yan. No? So, gagawin po natin dyan, like 2010, 12, 2013, ay mano-manuhin po natin, no? Pwede po, no? Hindi ko po na-check yung ibang version, bawa 2015, 2017, no? Kung meron na po itong center mark. Okay, so yun guys, no? So, ito na po yung ating unang drawing. Hope po nasundan ng ating drawing po, no? So, any question po ay mag-comment lang kayo sa baba or message po ako sa Facebook para ma-answer ko po kayo ang inyong mga question, okay? So, next po natin drawing. Okay. Madali lang din po siya. Okay. So, ang discarded din po natin, sa 7 meters din po yung kanyang distance. Okay. So, ang ating gagawin po, kaya-create po tayo ng circle. Okay. Okay, una pong gagawin natin ay circle. Ang radius po niya ay 1. Okay. Ang next po ay circle ulit, repeat command, and then i-type po natin yung 2. Okay. Then, gawa po tayo ng line. Okay. Ayan. So, hindi na po siya symmetry at kung mapapansin nyo, ay hanggang dito po yung kanyang circle. So, paano po yung gagawin natin dyan? Okay? So, ganito lang po yan, no? So, 7, F7, enter. Ngayon, gagawa rin po tayo dito ng line at type po natin yung 7, enter. Okay? So, dito po, no? Wala po tayong dimension dito. So, ang kailangan discardin natin ay gagamit po tayo ng circle din, but gagamit pa tayo ng 2P. No? C, enter. And then, type po natin yung 2P. Click po natin dito. Yan, endpoint. And then, instead na radius, ang gagamitin natin ay diameter. So, kung ang radius dito ay 3, D equals to 2R. Okay? Dalawang radius. So, it will be 6. Okay? Yun. So, command po tayo ng C ulit. Tapos, i-select lang, i-dikit lang po natin dito sa circle at lalabas na po yung cross. Okay? And then, i-click po natin dito. At ang radius natin ay 1.5. Okay. So, ngayon, i-erase ko lang po ito. Erase, enter. Ngayon, paano naman po natin i-connect itong dalawa? Okay. Type po natin yung polyline, PL, enter. And then, okay, kung mapapansin niyo po, wala po siya dito, no? So, ito lang po yung makikita natin, tangent. Okay, click po natin dito. Automatic po yan kasi na nagtatangent siya. Yan, click, and then ibalik po natin dito. Ito po yung saktong tangent niya. I-click po natin dito, okay? And then, type TR, enter, sa pa pong enter, and then i-click po natin. So, ito na po yung ating drawing. Repeat command. Select natin itong dalawang object. To trim itong circle. Enter pa po. And then click, and click. Okay, so escape. No, yan po yung ating drawing. Okay, select po natin ito. Okay, and type po natin yung join G. So, hindi po ito na okay. Yan, na-join na po natin. No? And then, properties, global width, 105. Okay, and then, punta tayo sa home. And then, click natin yung wall.
Okay. So, then, type po natin yung DLI. Center to center. Yan, reference. And then, drag pababa. Yan. And next po ay DRA, dimension radius. Enter. Then, repeat command, enter. Repeat command again, enter. And lastly, repeat command. Okay. So, i-select lang po natin ito. Dalawa lang. And then, right-click. Similar. And then, dimension. Okay, itong circle na to, no, hindi siya mag-perform ng malaking ang thickness niya, no. Doon na lang tayo gagamit sa line to weight, no. Ano po yun, no? Ito yun. Ito po yun, no? By layer, line to weight, pwede natin siyang kapalan ng mga 0.2. Okay? Pag ipinarit nyo po siya, no, kakapal na po ito. Okay? Or 0.3. Pwede rin po, no? Pag palaki po nito sa printing, no? Sa drawing, hindi siya makita, but kung ipiprint na po siya, makapal na po yan siya, no? Kung itataas nyo po itong line to weight, okay? O, 0.3. Okay? Yan. Ngayon po, ay ito na po yung ating pangalawang drawing. So, hope nasundan nyo po lahat, guys. And lastly, meron pa po, no? Go to annotate. Ito po. And then, center mark. Select po natin ito. Select po natin ito. Okay. Hope po nasundan. I-move ko lang po ito. Yan. Para maayos po natin yung ating drawing. Yan. So, hope po nasundan, guys. Madali lang po yung ating exercise number 11, no? And hope to see you again. And kung bago ka pa lamang sa aking tutorial, ay huwag pong kalimutang i-like, i-share, at i-comment nyo naman po sa baba. At kung mayroon kayong mga katanungan, please subscribe. And huwag nyo pong kalimutang suportahan ang aking tutorial. At sa mga bago pong gusto pong matuto, ay welcome po ang bawat isa, no? So, yun lang po, guys. Stay safe pong bawat isa. Maraming salamat po.